Welcome back to our YouTube channel. Ngayon guys, magmumukbang na naman kami ng scabeching tilapia. Tapos ang sahog lang niya, carrots lang, tsaka yung yung bell pepper na green. Kasi wala kaming bell pepper na pula, tsaka yung dilaw. Ilang Mahal. kulay. Green lang muna, tsaka carrots. Tsaka yan yung tilapia namin sa gitna. Kasi may orange kami, tas kanin. Yan ang mukbang namin. Kaya, kain na! Sarap rin naman siya. Isda. Isda. Ini. Tanggalin mo na kasi dito bago mo soba. Ganito. Gano'n. Lansa. Up. Isang linggo din kami init ng pagkain. Tira-tira ng Chinese New Year. Ngayon, fresh. Fresh from palengke.
tilapia dito sa Taiwan, guys. Tilapia dito sa Taiwan, pinupulot lang sa sa tabing ilog. Ang lalaki. Mga dito, mga factory worker, pag Sunday, Saturday, pupunta lang sa Palasdaan. tabing ilog. Mamimingwit doon. Kaya sa mga dam, na sila. Kaya sila, manglambat. Libre na sila ng ulam. Kutsara. Wala na. Malinis naman kamay namin. Ayun naman. Kain ko siya. Tatlong braso lang naman yun. Nalulok ko.
tayo na. Sarap ng tilapia. Tama na. Tigil na. Dami. So yun lang guys, tapos na naman namin yung mukbang namin. Tapos naman kami sa isa naming mukbang na Scabiching Tilapia mukbang. Kaya sana nag-enjoy kayo sa mga mukbang namin guys. And please don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. And please always ring the bell para updated kayo pag may bago kaming videos. Maraming salamat guys sa walang sawang pagsusuporta niyo sa amin. Sa susunod na video ulit.